Dalawa. Anak ka ng tipangdong. Ano kanta yan? Skip tayo. Kaya video. Music yan. Skip, skip. Di pa. Babalaw na nga. Ano ba ka nagdahan? Malapit na doon. Wala kang ano? Wala ka ngayon sa Danawan. Saan po kayo nag-commit? Tapos na kayo sa Danawan. Hindi pa, wala lang tubig yung ano. Bakit ka nagtrabaho doon sa hiningi mo ng saba? Ha? Doon sa kinuha mo ng saba? Marami doon saba? Madami. Pag may matigas na malaking buwi. Nakikita na sabi niya. Maganda pala nung isiklina. Kita namin. Ay tama man kayo. Bagay silang dalawa. Silang dalawa.
So ayun guys, magpapagupit sila, sila Kuya Noni. Dito tayo. Dito kami sa aming suki, mga kagwaps, mga kalingap. Ayan. Shout out, mapagpalang tanghali sa ating lahat. Siyempre sa Rich Team Evergreen at kay Kuya Bal, sa lahat ng Kalinga partners. Anong gupit ba? Kuya Noni. Anong, ha? 2x3. Ikaw, anong gupit sa iyo? 2x4. Suki, kuya, suki. Bilis. Ang bilis na, gupit na agad. Hinahanap kita na sa likod mo. Bakit ba? Eh po, naka-aircon po doon. Mainit po sa sakyan. Mainit po doon sa sakyan. Nandun? Ha? Hindi pwede iwanan doon at nakabukas yung sasakyan ay. Ha? Di nandun. Ay, oo nga pala, masasagay yung sasakyan eh. Tanggal. No. Agoy. Hindi nyo po matandaan. Dan na, Dan. Pugi na. Huwag na si Noni. Tara, pero ni, let's go. Dan na ang gupit. Ayan, shout out po sa lahat ng viewers. Medyo makulimlim ngayon. Siyempre, kasama ko si Mami Tingin, si Kuya Marlon, at saka si Kuya Noni, si Mami Helen, ang sasakyan. Shout out Rich Team Evergreen, at siyempre guys, kay Kuya Bal. Sa lahat ng Kalinga partners, Kalinga viewers, sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking munting channel, Rich Vlog, ang inyong lingkod. Ayan, shout out po kay Ma'am Sisalan Kaliwanagan of Toronto, Canada, authorized international distributor of GC Organic Barley, at saka sa kanyang mga kasamahan sa member ng Organic Barley members. Shout out po sa mga taga-Canada. So ayun, that's all for now. Shout out sa lahat ng viewers, sa mga baguang subscribers, sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking munting channel.
And please like, share, and subscribe. Bricks Vlog ang inyong lingkod. And God bless everyone. See you my next vlog. Ayun, bye-bye guys. Parla, nakuha mo na yung bigas? Nadukot mo na? Ha? Saan? Sige. Bye-bye. Hindi, huwag mo para inom ng soft drink. Mabitay ka pati. Pero ni. Oh, shout out. Bye-bye. Alam, ano yung ulam? Hindi, magpahinga ka. Pugi ka na, oh. Ready na sa birthday. Yeah. Oh, ano masasabi ba? Anong thumbs up? Bye-bye. Mabisita na lang ako ulit, ha? Kuya Marlon, bye-bye. Oh, sino pa?